sa ating part 2 tungkol sa ang kwentong best friend kong hindi ko kayang aminin na mahal ko. Ang pamagat ng ating part 2 ngayon ay nang huli na ang lahat. Ilang araw matapos sabihin ni Rave na aalis siyang papuntang Canada, hindi mapakali si Ashley. Pakiramdam niya ay may mawawala sa buhay niya na hindi niya kayang palitan. Habang papalapit ang araw ng pag-alis ni Rave, lalo niyang naiisip ang lahat ng alaala nila. Ang mga tawanan, ang iyakan, at mga panahong si Rave lang ang laging nandyan para sa kanya. Pero hindi niya maintindihan kung bakit sobrang sakit. Hanggang sa isang gabi habang inaayos niya ang kanyang lumang kahon ng mga gamit niya, may nahulog na notebook. Kay Rave yun. Dahan-dahan niya itong binuksan at doon niya nabasa ang mga salitang nagpaluha sa kanya. Ang hirap magmahal ng best friend. Kailangan mong itago lahat para lang hindi siya mawala. Sunod-sunod pa ang mga sulat ni Rave. Kahit hindi mo pa ako piliin, magiging masaya ako basta masaya ka. Ikaw ang pinakamagandang parte ng buhay ko, Ashley. Nanginginig ang kamay ni Ashley habang binabasa ang lahat. Ngayon lang niya na-realize. Kinabukasan, dali-dali siyang pumunta sa airport. Rave! Sigaw niya habang umiiyak. Napalingon si Rave at nagulat nang makita siya. Bakit ka nandito? Humihingal na lumapit si Ashley. Bakit hindi mo sinabi? Bakit hindi mo sinabi na mahal mo ako? Tahimik si Rave. Ano pa ba ang sense? May iba ka namang mahal noon. Umiyak si Ashley habang hinahawakan ang kamay niya. Tanga ka ba? Matagal na pala kitang mahal. Hindi ko lang napansin kasi sanay akong nandyan ka. Natahimik si Rave. At sa unang pagkakataon, pareho nilang inamin ang totoong nararamdaman nila. Ngumiti si Rave habang pinupunasan ang luha ni Ashley. So, aalis pa ba ako? Mahina siyang sinuntok ni Ashley habang umiiyak at tumatawa. Subukan mo lang. Mahigpit siyang niyakap ni Rave. At sa wakas, ang dalawang taong natakot umamin dahil ayaw mawala ang isa't isa, ay natutong sumugal para sa pagmamahal. Sana'y nagustuhan ninyo ang ating kwento ngayon. Maraming salamat sa inyong panunood.